Hello, Mr. Kubal. Ay, good morning po, sir. Mahapot lang po kuta ko kung may klase pa po kita. Ogwa. Ogwa tabi kitang klase, Mr. Kubal. Hain ka na. Yan po tabi ako, sir, sa harong, sir. Uy, makusto gumaga po tabi, sir, ang para sa luwas, sir, pati ang oranjero. Grabe na po, ode ko na po kaya magluwas. Tagitisa naman yan, Mr. Kubal. At yan, mayo na yan. Tagiti lang yan sa imo, sir. Grabe, nagrulupad na nga ni sa mga ayam sa luwas, oh. Tagiti pa nang ganyan sa imo, sir. Paano, Mr. Kubal? Sa luwas ka mga klase? Ha? Ay, dahil man po, sir. Grabe lang po talagang kusog kang para sa luwas, sir. Oh, grabe nga ni, so, kang kapitbahay, mi, sir, oh. So, atop kang kapitbahay, mi, sir, oh. Tigrulupad na po, oh. Ay di umilag ka. Ano naman po yan, sir? Intindihan mo man daw po, sir. Malay no ba ang panahon, sir, oh. Manang pati akong malunadan sa arog kaning panahon, sir. Taso, pinsan ko pati na nagdurutodor. Oto naman sa inda, nakalukob naman ta. Maparusong, grabe naman ang, sir. Ay di lumakaw ka, Mr. Kubal. Kung habo mo lumakaw, di lumitong kalugod. Lumitong, sir. Dahil man ako, sir, makalitong baha-baha na ba yun sa luwas, sir, oh. Tapos naman pati talaga ako. Paano na? Dahil na ako makampus ka dyan, sir. Pwedeng, ano na muna, excuse mo na, sir, ta. Ang panahon baga, oh. Well, Mr. Kubal, kung baha dyan sa Indo, di lumangoy ka. Ang importante makalaw ka sa klase ko, tamay klase kita. Ay, sir, dahil man ako tatao maglangoy. Kan last time nga na pag swimming class, may malalamos ako, sir. Ara mo ba ito? Ay di lumapad ka. Oh, tumuron ka. Kung baga di ka tataw maglangoy. Grabe mong rason, Mr. Kubal. Sir, tabi, sigal number 4 na baga tabi, sir. Sa iba nga ni pong eskwela, suspendido na. Grabe naman kanser ang pagkahigusta. Panlaban naman kita kanser sa ibang lupalop. Well, Mr. Kubal, sa tuya dae. Education is more important kaysa sa bagyong an. May long quiz pati ako. Ang day magteka ng long quiz na ni automatic bagsak sa finals. Ha? Minapuron po umpasa na, sir, ang klase? Finals tulos? Grabe naman, an. Mr. Kubal, purupunduhan mo tabi ako ka mga excuses mo iyo. Kung gustong klumase, may paraan. Kung habo, dakol dahilan. Kaya kung habo mong bumagsak sa kuya, lumaog ka ngunyan. Sir, nagbabagyo na tabi. Sigal number 4 na baga. Mahirap man po tabi kamo sa muya mga estudyante, sir. Excuse me, Mr. Kubal. Ako nga ni nakaabot digdi. Oh, halik pa ako sa balyong bukid. Nagbalyo pa ako sa salog na baha. Oh, dikit pa ako matumbahan ninyog sa agihan. Oh, pero nakaabot ako digdi, araw mo kung tano? Because education is more important kaysa sa bagyong an. Tandaan mo yan. Dawa ano pang bagyo ang umagi dyan. Dawa pumutok pa ang gabos na bulkan. Dawa maglindol pa or mag-tsunami. Tandaan mo ni, ining eskwelahan na ini day masuspindi ng klase. Tandaan mo ni, Mr. Kubal, ha? Tandaan mo ni. Dawa mag-apocalypse pa yan. May klase kita. Because education is more important than anything else on earth. Sir, mas importante pa sa mga buhay mong bilang estudyante, sir? Mas importante pa sa buhay mo, Mr. Kubal. Kaya umasikaso ka na tala itong takig di sa eskwelahan. Bilisan mo na, tamalilate ka na. Sige na, bye. Bisa ng kaniguan para kang bagyong anhaw. Well, say you next year, na kumasagupa kang kastang bagyong ang signal number 4 sa batong ko. Dahil na sana magkarlase.